of the Daily Essentials. Naku, maraming salamat po sa mga dailies. Actually, ang ganda. Nakita mo na ba? Thank you so much. Gamitin natin yung mga essentials mamaya. Oo. Siyempre naman, magpasalamat din tayo, i-acknowledge natin ang presence ng ating mga VIPs. We have Miss Tutsi Guevara, Miss Tutsi Angara of Costa Pacifica. Hi, Mami Luque. Thank you so much po sa pagpapasali sa amin doon. Yes, balik po ulit kami doon. Wow, kinataraga pala. Mamaya. O, namiss po namin. Pag nakikita mo kami lahat, namiss talaga namin. Yun ang palagay yung sinasabi. Ganda sa Costa Pacifica. And of course, we have Sir Aldrin Serrano, the head of Global. Hi. Thank you so much. Thank you so much. And of course, ang tatay natin, Elmo. We have the head of Star Magic and ABS-CBN TV Production, Direk Laura T. Jogging. Direk Laura na umiikot na dito sa loob ng venue. Busy siya. And of course, our CEO po, broadcast of ABS-CBN, Tita Cory Pidanes. Hi po. Hello po. Grabe, Sunday na Sunday. Andito siya para... Salamat, tita. Thank you po. Ayan. Okay guys, kaya pa ba lahat? May energy pa? Ang dami pa namin mapakita sa inyo lahat kasi eto
chika ng mga castmates natin. Pero for sure, madami pa kayong taon, especially Ate Maris. Bakit ako? Ate, kamusta? Anong kwento mo sa ating experience? Pagpunta ng Baler, sa pagpo-photoshoot, anong pinaka-na-enjoy mo? Pinaka-na-enjoy ko yung scenery kasi napakaganda ng Baler. First time ko ma-explore today. And syempre, na-enjoy ko yung company ng mga castmates. Hindi, alam mo, favorite ko kasi ito si Ate Maris. Kasi Oo. yung energy niya from 4 a.m. to ano talaga. Andun pa 1 a.m. din. nandun Oo. siya. Talaga? Oo, talaga. Swimming pa siya. Eto naman, tanungin natin si Mau kasi isa din to sa mga first time natin nakasama talaga sa trabaho bilang sa Star Magic Artist. Kamusta naman yung initial reaction mo na nakasama yung team of Star Magic Artist? It was fun kasi I'm new to Star Magic, so it was nice to be able to meet everyone. I know everyone from social media, Oo. but to see someone in person is different. So, of course, masaya ako to bond with everybody. Ayun, thank you so much, Mau. And Para thank you talagang so much. parang bibigyan natin siya ng title ngayon. Kung paano siya sumagot. Ganyan talaga siya in person, di ba? Oo, Ganyan pero talaga siya totoo, sumagot. ganyan talaga siya. Oo. Ayan, eto naman si Elmo. Elmo, ano naman yung favorite part mo sa shoot aside sa buffet natin sa Costa Pacifica? And Oo. di ba, nakapag-survey ka ba ate? Siguro yun nga ang masasabi ko na favorite part ko kasi nakapag-surf ako pero it was still part of the shoot which made it even more fun para sa akin. Yun, thank you so much. Alam mo, ako din, first time ko mag-surf, di ba? Ikaw ba first time mo yun? Hindi naman, pero ngayon lang ulit in Baler and it was like the best talaga. Sige, ano ba ang dapat abangan dito sa hot summer in Baler? Bukod sa pagsusurf. Siyempre, yung pictorial, yung Diba? pictures namin, and siyempre, yung mga candid moments where, yun nga, we get to really hang out and, be closer with each other. Yes, ayun, thank you. And just like the mga naunang batch, i-ready na ang audience and viewers dahil eto na po, ilalabas na ang featured pictures ng Yan tatlo. na. Okay, ito na guys. Ito na ang inyong official photos. Panoorin natin hintay sa Yes, nakita rin natin ang Oo, post Heaven. And tawagin na rin natin back on stage, Andrea. Yes, Andrea, come here. Okay, at syempre guys, habangin natin si Andrea. Kamusta naman? Ikaw, Mau, alam kong ano to eh. PhD na niya ang mga pictorial. Talaga, veteran to siya eh. Kamusta? Veteran ka talaga. Kamusta naman? Nakita mo yung official photos. It's nice. I did not expect because I get nervous also, especially if I can't choose the photos na baka I won't like them. But I like them, so all good. Yun Maris, kamusta? Nagulat ako. First time ko makita yung photos. Sobrang ganda ng mga photos ng lahat. As in. Elmo. Bakit? Bakit? Sa akin din naman, nagulat ako kasi first time to see the pictures and napakaganda naman talaga ng pagkakagawa ng photographer natin. Papa ka doon. Elmo mo pa. Nandito na po ang ating mga pictures. At dahil dyan, ito na Pwede kayo yung uuwi po kayo. Yan. Ay, wow! Isama na natin yung kay Heaven. Nandito pa. Thank Si you. Andrea. Ganda. Pakita mo, Maris. Oo, di ba? Oo, ang ganda dyan sa cave. Super ganda sa cave. Favorite occasion ko to? Yes, yung sa cave. Super ganda. Mapapanood niyo po yung isa sa mga episodes namin, yung cave na
bagay sa atin na swimwear. Confidence and body positivity. And I thank you. Yes! Palakpakan po natin silang lahat. At ngayon nakita na po natin ang official photos ng lahat ng ating castmates. It's now time to reveal the super teaser of Star Magic Hot Summer in Baler. Let's all watch this.